Ay. Ni. Nangalata pa ako ni Nangala mo lang mga ka-hunter. Nanguha mga ka-hunter Trap ko yan mga ka-hunter po. Ni? Wow! Hihi! What's up mga ka-hunter? Mangunguha tayo ngayon ng mga dalag. Mamimingwit tayo. Kuha tayo ng pangpain Bago yan, kukuha tayo ng baleng na pangpain mga ka-hunter. Kasama tayo si ka-hunter Francis, ka-hunter Kulot, ka-hunter Brian guys. Ito, pangbungkal. Ito yung gagamitin natin pangbungkal na pagkuha ng magme-merienda muna tayo mga ka-hunter. Stay tuned. Mountain Dew mga ka-hunter. What's up Mountain Dew? Shout out. Baka may gustong mag-donate ng pag merienda namin mga ka-hunter kasi ito Chiquito. Na merienda na ni Kulot yung Chiquito niya. Oh. Nilalaw tig isang Chiquito mga ka-hunter, Chiquito. Saka may napulot kami na na panguhan ng mga alimango. Yan inanod ng alon mga ka-hunter. Ayan kakatapos kasi ng bagyo dito sa amin mga ka-hunter. Ayan, palis na, andun na. Pero may susunod na naman na bagyo. Kaya kawawa kami mga ka-hunter. Ayan si ka-hunter Kulot nangunguha na. Bali ito yung pinagkukunan namin ng balang mga ka-hunter. May nangunguha doon ng mga bata. Nandun si Lem. Ay, talaga. Pinaganda rin ako mala. Ay, ayun mga ka-hunter. May nakuha na si Kulot na dalawa. Ganun. Ayun balang. Ito yung lalagyanan natin, yung pinagmerendahan natin na Mountain Dew mga ka-hunter. Tsaka may tubig. Kasi kailangan na may tubig mga ka-hunter kasi mamamatay yung mga yung baleng. Ayun isa, dalawa, tatlo. Nakakaapat na si Kulot mga ka-hunter. Ito naman si ka-hunter Francis mga ka-hunter. Tignan natin yung mga bata na nangunguha mga ka-hunter. Yan si Lem. Tsaka anak ni guys. Ito member din to mga ka-hunter. Pero minsan lang pumupunta. Si Lem. Adon! Marami-rami na mga ka-hunter yung nakuha nila. Mabalin dumawat. Masisipag na bata mga ka-hunter. Anak yun ni guys. Oh! Alam namin na dyan piso mo. Copy. Ikadun ako. Nangi pa naman. Uy, ang dami nang nakuha ni ka-hunter Kulo. Ayan Abaling! Kinakain to sa ibang lugar mga ka-hunter. Pero sa amin, hindi namin kinakain. Hindi pa namin natry. Pero baka may isang araw i-try namin. Kaya gusto nyo mga ka-hunter? Challenge. Kain tayo ng abaling. Abangan nyo mga ka-hunter. Hindi nalagay natin dito.
Sa may Mountain Dew, bote ng Mountain Dew. Oh. Ito yung mabisang pain mga kanter ng kawil. Pista na daw dito mga kanter. Dajay! Oh, kita ko. May kapawanin. Oy. Baka mapuno pa mga kanter. Dalawa mga kanter. Oy. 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 Sino nagapura? Jay. Oy. Nakakarami na mga kanter ng abaling. Tagapulot tayo mga kanter. Ito oh. Kailangan ng tagapisok. Oy, di na. Naisina na. Isina. Oy. Pupunuin na natin 'tong mga kanter, pati yung kay Kanter Francis. May sipon pa ako mga kanter. Ganito kasi na time yung ano mga kanter na maganda mamingwit. Magpain ng mga kawil. Maglatag ng mga kawil yung kakatapos ng bagyo ba. Nagkatulo lang. May bagyo kasi dito sa amin mga ka-hunter, yung bagyong Maymay, kakaalis lang. Tapos may papasok na naman si bagyong Neneng mga ka-hunter. Parati na yung bagyo dito sa amin. Uy, dalawa. Kapsukan sama. So yan mga kanter, babalikan ko kayo mamaya pag ano napuno na. Para hindi tayo mabilis malowat mga kanter. Yan mga kanter, konti yung balong doon. So dadayo kami sa Minanga, kukuha ng balong. Ito, konti yung nakuha namin. Pupunta kami sa Minanga, kukuha ng balong. Lang. Ayan guys, andito na tayo sa Minanga. Shoutout sa mga taga Minanga dyan. Dito tayo magkukuha ng kabaling mga hunter. Lumayo pa tayo dito sa Minanga. Ubus na sa Kalaw. Wala pa oh, di pa puno yung dalawa. Kailangan mapuno to mga hunter. Old ata to na resort daw, old na resort. Ayan oh. Lumaki na yung mga puno. Sayang mga kanter oh, ang dami oh. Oh. Hindi daw nag-click na resort to. Para siyang abandoned resort na mga kanter. Ito. Pero maganda pa. Linisan lang. Ganun pa doon mga kanter. So bali dito mga kanter, nakakuha na tayo ng 4 na abalang. Ayan o. So may 5, 6 mga kanter. 6 na yung nakuha natin dito. Naubos na ata dun sa amin dahil sa kakuha ng mga bata. Hindi lang kami ngayong nangangawil mga ka-hunter. Madami rin. Paunahan lang ba. Ayun mga hunter, patuloy pa rin na naghuhukay yung dalawang ka-hunter natin. Si ka-hunter Kulot tsaka si ka-hunter Francis. Bali ano? Bali pupunuin lang namin to. Pupunuin lang namin to mga ka-hunter. Maglalapag na kami ng mga trap namin. So sa next video na lang sa paglalapag ng mga kawil natin. So stay tuned mga ka-hunter. Pasensya na sa boses, sinisipon kasi. Ayan mga ka-hunter, bibilangin lang namin yung nakuha naming baling. Kasi yung kawil namin mga ka-hunter is 80. Kasi dapat to may 180 para ano,
Ay, may 160 para ano, dalawang pandawan mga hunter. Dalawang pakinan. Meron naman tabagot dito. Ito oh. Bilangin lang natin mga hunter. Yung bilangin nyo lahat ako may. Ha? Yung bilang nyo. Apa yan, mabilangan? Bilang mo lahat yung bagi mo to sa atin pupunta rin. Kanya. Muna ta? Bilang mo lahat ito bagi mo. So, bilangan daw. What's up guys? Maglalapag na tayo ng kawil. Kasama natin Kander Kulo, Kander Francis, Kander Arnold. Flat 5 motor guys. Flat na yung tangkulong mga Kander. Flat? Oh. Ito yung gagamitin natin kawil. Ito hiwalay yung grupo mga hunter. Si Arnold tsaka si Kulot dito sa baba. Tapos dito naman kami ni Francis mga hunter. Pupunta yan mga mamaya dito pag ano, pag naubos yung kawil nila, yung kawil na ganito mga hunter. Maglalagay na tayo ng trap. Ha? Ha? Si Kander Francis. Sublihan ng katagda, malaglagi pa magnatito niya. Ini, tulbok. Oh. Ito yung trap natin mga hunter, yung pain, yung kinuha natin kanina, balang. Ganito yung sima natin. Oh. Yan. Ganyan yung sima guys, oh. No. Ganyan yung balang. Oh. Okay, one down. Lalagay lang natin to lahat mga ka-hunter. Maglalagay din ako para may exciting part rin. Ha? Basak niya. Paya. Huwag natataya. Kailangan pang sumulong sa tubig mga kanter. Uy! Malalim mga kanter. Na? Na? Subukan din natin maglagay mga kanter para may makuha rin ako. Mahirap na walang makuha. Linisan natin yung madami-dami pa yung iter-trap namin mga kanter. So babalikan ko na lang kayo mamaya pag natapos na. Malulubat yung camera natin. Yan guys, ay kakatapos lang kasi ng bagyo. Tingnan nyo. Ito side ng ano to na daan yan sa kabila. May tubig na dito. Tingnan. Dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan mga kaidol, mga kanter. Andun yung dalawa, oh. Andun na yun. Ito kasi mga kanter, may butas dito. Baka may mga igat dito na malalaki. Sana makahuli mga kanter. Magpapandaw kami mamaya gabi mga kanter. Masakit na yan pa ako. Ang dami ng sugat mga kanter. Nakakasugat pa lang mga to. Hindi sinabi na ito. Oh, buti pa siya oh. Panay sugat na yan pa ako.
Nandiyan na yung dalawa mga hunter. Si Hunter Kulot saka si Hunter Arnold. Yung saka niya nahiwa daw ng bote mga hunter. Taman? Dakal? Oh, Ano na? Tani. Nahiwa daw ng bote mga hunter. Pag babala dyan, apo ko na. Tumadag ka talap yung tatalos mo. Anyak. Mga lalita pang kilo. Ni? Grabaw. Ni? Wala po. Sino kamay? Shit. Kayaman. Tagbatin ka na eh. Man lang eh. Nagsamok na raw anak. Daman na dyan pa kayo. Inam na dyan. Bali apat kami ngayon mga hunter. 6, 7, 8. Sampay lang. Sampai lang. Ay talaga. May ano, aday tangkal. Yan. Napanamain ko. Barutan na eh. Talaga talaga. Babae. Sel, talagang bebe ko. Para ito sa balibado na bebe ko tikabil mo. Arnold. Kura na na eh. Pagkanta makita ng gila yung kata. Gitay nagbantay kulibra. Dun si Hunter Francis. Hunter Kulot. Mangunguha ng dalag o igat mga hunter. Apan pre. Ha? Apan. Pain daw mga hunter. Oh, Ang pasti mo. oh, dalawa pa yan. Pag di pa yan nanguha isaws. Ikaw pa ni Victor pa wala jolo na. Dulo. Ito sunod jolo na. Oo. Lata mo. Aha. Di man to magmamalason. Oh. Madami-dami pa mga hunter. Madami-dami pa yung ano, yung trap namin. Hindi pa kami nakalahati. 80 yung trap namin mga hunter. Ilang ba? Oh, lunglan na kayo. Uy, yung boss. Nadalusan. Kita da. Ako manalatag ko yan. Apay. Ako manalatag. Tapos ang 100 ang pakat ko. Ha, wala eh. Diyos ko Lord. Kadubyos na lahat Jay. Jay. Palta nga. Ayun 3,000. Ha? Naulan pa lang mga kanter. May susunod na bagyo pa, si Bagyong Neneng. Kakatapos lang ni Bagyong Maymay mga kanter. May bagyo na naman. Nagito yung mula da. Ano, nagtatrap si Hunter Francis bebe ko. Si Hunter Arnold. Si Kulot. Naulan na. Palakit, take one to. Ni, bili ni. Nakanter, marami na kanter. Ano, Hunter? Kabebente na ako kanter. 20 pa lang, Hunter. Nasa pakat sa malapit 50. Jay. Ay sa gasot. 84. 84. Basti niya.
Dalawa yung trap mga hunter. Meron pa dito si Kulot, Hunter Kulot. Ayun o. Ang lakas na ng ulan mga hunter. Tapos yung isang kasama namin may dalang cellphone. Basic. Lugi na to. May LCD yan. lugi na. Wala nakabong eh. Wala na si bebe ko ano. Lakas ng ulan mga hunter. Oh. Ilang araw nang naulan dito. 1 week na ata. Diretso mga hunter. Dahil sa ganito, madami na yung ano nababaha mga hunter. Diyan sa mga city. Nababaha sila diyan. Mga lakapan ganyan. Hindi pala yung city mga hunter, mali. Tag-ulan na. Tigtukak! Palakang bukid. Meron ng ganito pag ano, palakang bukid. Pag umulan. Nabasa na. Oh, yung cellphone niya oh, waterproof. Tinatawag lang ano.